Kaboy, bilang taga-pangulong, taga, taga ng Partido Komunista ng Pilipinas, nais kong magpaabot ng revolusyonaryong pagbate at parangal sa iyo bilang revolusyonaryong bayani at matapat na kasamang naglingkod ng matagal at mabunga sa uri ng proletaryado at sa sambayan ng Pilipino. Pulang saludo sa iyo, kaboy. Napapanahon ang parangal na ito dahil dinapuang ka ng pandemyang COVID-19 at uh, hanggang ngayon ay nasa malubhang pagkaratay sa sakit. Umasa akong makahabol ang parangal na ito upang malaman mo kung gaano kataas ang pagtingin ng kilusang revolusyonaryo sa iyong mga determinasyon, mga sakripisyo, at lahat ng nakamit mo sa pakikibaka. Galing ka sa isang pamilyang mataas na petiburgis, subalit pinili mong pumanig sa pakikibaka ng mga nagpawis hanggang ngayon na ikay uh, 71 taong gulang. Magmula pa sa mga militanteng protesta at pagkilos sa mga lansangan noong 1970 sa Metro Manila, namulat ka at lumahok sa kilusang kabataan na may linyang pambansa demokratiko. Natapos mo ang kursong AB uh, sa political science sa University of the East. Kahit na iba yung lumaw ka sa kilusang kabataan, nakaugnay mo ang iba pang mga kabataan aktivista mula sa University Belt at naging kasapi ka ng samahang kabataan sa Dapitan, Sakada, hanggang 1972. Dumangka sa mga sagopaan, sa mga lansangan, laban sa brutalidad ng Estado. Nang sumulanta ang malakas na bagyo at malaking pagbaha sa rehiyon ng Gitnang Luzon, tumugon ka sa panawagan noon ng kabatang makabayan na kung saan larangan uh, ang problema, dapat nandun lagi ang mga kabataan para kumilos. Mula sa gawain masa, sa mga komunidad sa isla uh, Puting Bato, Tondo, Dinistino Ka sa mga provinsya ng Gitnang Luzon lalo na sa Pampanga kung saan laganap ang pagbaha naglagay sila rito ng mga proteksyon at harang sa mga komunidad Sa pagpataw ng martial law Tinangkang arestuhin ka ng kaway, subalit na nakaiwas ka sa pagkaresto, tumugon ka sa panawagan ng komite ng nggit ng Gitnang Luzon, na lahat ng nasa lakakalungsuran ay pumasok sa mga kanayunan at uh, sumanim sa NPA. Ngunit kagyat din na pinabalik ka sa urban para gampanan ang marami pang mahalagang gawain, kabilang na uh, ang pag-organisa, sa hanay ng pangit ng uri at pagtatayon ng mga organisasyong masa. gayon din, sa kabila ng pagkampan sa, sa gawain sa urban, gumampang ka rin ng uh, gawain teknikal para sa mga partisano. Sa taong 1973, inaresto ka ng kaway at dinala ka sa Camp Olivas, City of San Fernando. Kinulong ka ng tatlong linggo sa loob ng opisina sa kampo at nakalaya ka sa legal na paraan. Nang makalaya ka, nagpatuloy ka sa pagkilos sa kahigpitan ng batas militar. Pagdating ng 1975, unti-unti nang nakakabuelong kilosan, nabuong transport groups sa Pampanga at iba pang organisasyong masa sa mga komunidad, kabilang na rin ang San Nicolas Sidewalk Vendors sa Bangheles na nabuo noong 1978 at sa taong ding ito na ka sa partido. Sa taong 1984, isa ka sa mga kadering nagbuo ng Concerned Citizens sa Pampanga. Kasunod nito ay parang kabute ring sum nagsulputan ng ibang mga chapter nito sa iba pang bayan ng probinsya. Tinayo rin ninyong damdamin ng bayang nagkakaisa, uh, dambana, na naging epektibo at malakas na instrumento ito ng mga mamamayan para labanan ang pag-iral ng U.S. military base uh, at, at tangkang pagbubukas ng nuclear power plant sa bataan. Noong July 1985 ay itinayo ninyo ang bagong alyansang makabayan, ng Luzon. Sa taong 1989, lumahok at namuno ka sa mga pag-aaral, pagpupulong at pag-organisa ng mga kabataan sa Hilagang Kanlurang Pampanga sa pagputok ng pinatubo noong 1991 at pananalasan ng ibang pang sakuna sa rehiyon umigting gawain para sa pagtulong sa mga komunidad na biktima ng sakuna. Tuloy-tuloy na kumilos ka para makatulong sa pagtatayo ng ugnayan, organisasyon ng mga mamamayan na biktima ng sakuna. Pagdating ng matinding disorientasyon sa kilusan noong unang kalahati ng dekadang 1990, nanatiling matatag ka at itinaguyod ang ikalawang dakilang kilusang pagwasto. Noong 1998, binigyan ka ng gawain para buwin ang unit na magdu magdudugtong sa Pamban, Tarlac at Pampanga. Sa mga taong 2001 hanggang 2003, nabuo ninyo ang mga partisano ng Santa Ana, Pampanga. Pinuo ninyo ang special operations para bigwasan ang uh, uh, RHB. Tuloy-tuloy yung gawain sa mga panggit ng puwersa at pagpapalakas ng United Front. Noong 2005, muling pumasok sa sandatang unit uh, dahil naglabas ng order of battle ang militar uh, o ulistahan ng mga papatayin at uh, huhulin. Kasama ka sa listahan at iba pang mass leader sa uh, urban ng Central Luzon sa listahan. Sa so, 2006, nagtungka sa pagpapalakas na ugnayan sa mga pangit ng puwersa at bumalik ka sa gawain sa pagtulong uh, na teknikal, expansion at gawain pagbawi. Sa mga taong uh, 2006 hanggang 2010, lubos na bumalik ka sa pangunahing tungkulin na palakasin ang uh, United Front Work. Umaabot sa galibo-libong lumalok sa mga mobilisasyong masa ng gitnang Luzon, Noong 2019, malaki ang iyong ambag sa paghahanda ng ikapitong kongreso ng bayan kitang Luzon noong August 16 to 17, 2019. Sa taong 2020, malaki rin ang iyong naitulong sa kasalukuyang sumusulong na laban ng mga vendors at mga manggagawa sa palengke ng Pampanga sa Angeles City. Laban ito sa privatisasyon at modernisasyon na hindi angkop sa kalagayan ng mga vendor at mga manggagawa sa palengke ng Pampanga, San Angeles City. Muling pulang saludo sa iyo, Kaboy. Ang iyong buhay at pakikibaka bilang revolusyonaryong bayani ng unang proletaryado at sambayanang Pilipino ay maningning na inspirasyon sa kasalukuyan at susunod ng mga henerasyon mabuhay ka